Hi, you are on Wall TV. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang account titles. Bago ang lahat, ay pakinggan muna natin ang istoryang ito. Si Aling Nena Bagong Hasa ay nakatanggap ng 2 million na retirement benefit nung mag-retire siya sa pagiging guro. Naisipan niya na gamitin ang 1.5 million para magtayo ng isang food delivery business. Ikaw si Nenita, ang anak niya na tutulong sa pag-record ng financial statements sa negosyo. Tandaan na sa kaumpisa pa lang na negosyo, ang unang transaction na maire-record mo ay ang investment ng may-ari sa negosyo. Napag-usapan natin sa unang video ang tinatawag na business entity concept. Ito ay nangangahulugan na hiwalay ang recording ng personal na gastos sa gastos ng negosyo. So magsisimula tayo na zero balance muna dahil hindi naman automatic na kapag nagsimula ang negosyo ay meron na agad itong ari-arian o assets. Ang assets ay pwedeng cash, properties o mga gamit na pagmamay-ari ng negosyo para sa operations nito. So saan nagmumula ang assets ng isang negosyo? Kalimitan ay sa investment ng may-ari nito. Ito ay ang tinatawag na capital o owner's equity. Sa madaling salita, ito ay utang ng negosyo sa may-ari mismo ng negosyo. So sa kaso ni Aling Nena, nag-invest siya ng 1.5 million sa negosyo. Ngayon, ang negosyo ay mayroon ng 1.5 million cash asset o pagmamay-ari. Gaya ng nabanggit kanina, ito ang karaniwang unang transaksyon na inire-record sa isang business. Ngayon, sa isang food delivery business ay kailangan ng sasakyan. Naisip ni Aling Nena na kung uubusin niya ang 1.5 million na pera ng negosyo para sa sasakyan, ay kukulangin ang pera para sa iba pang kailangan ng negosyo. Kaya, lumapit siya sa isang creditor upang umutang ng 1.5 million para bumili ng L300. Itong L300 ay asset na nakuha dahil sa utang ng inamong si Nena. Ang utang na ito ay tinatawag na liability. Ang liabilities ay utang ng negosyo sa ibang entities kagaya ng banko, supplier o kahit kay customer. Ngayon, ang cash na 1.5 million at ang L300 worth 1.5 million ay ang total assets ng negosyo na nagkakahalaga sa 3 million. Sa istoryang ito ay makikita natin ang tinatawag na basic accounting equation. Ito ay ang assets equals liabilities plus owner's equity. Ibig sabihin, ang assets o pagmamay-ari ng negosyo ay manggagaling lamang sa dalawang sources. Pwedeng sa liabilities o pagkakautang, o kaya naman ay sa owner's equity o yung investment ng may-ari mismo. Tandaan na lagi dapat balanse ang assets sa pinagsamang liabilities at owner's equity. Lagi yan. So sa kaso ni Aling Nena, kapag pinagsama ang liabilities o yung inutang na 1.5 million at yung owner's equity o yung inilabas na sariling pera ni Aling Nena worth 1.5 million, ang katumbas nun ay 3 million at makikita natin na equal nga siya sa assets ng negosyo. Tip, tandaang mabuti ang equation na ito dahil ito ay gagamitin mo ng napakaraming beses pa sa accounting. Bago natin pag-usapan ang iba pang financial transactions ni Aling Nena, alamin muna natin ang mga account titles na gagamitin sa pagre-record. Ano nga ba ang account titles? Ang mga salitang assets, liabilities, at owner's equity ay ang tatlong pinakamalalaking classifications ng account titles. Ang account titles ay accounting terms o mga terminolohiya na ginagamit sa accounting. Ngayon ay pag-usapan natin ng mas malalim ang iba't ibang account titles na ginagamit sa accounting. Unahin na natin ang account titles under assets. Pero ano nga ba muna ang assets? Ang assets, kagaya ng nabanggit kanina, ay mga ari-arian ng negosyo na ginagamit sa business.
Mamaya ay pag-uusapan natin ang mas malalim ang assets at ang iba't ibang uri nito. Ngayon ay dapat mo munang malaman na mayroong dalawang uri ng assets. Una ay ang current assets at ang pangalawa ay ang non-current assets. Ano kaya ang current assets? Ang current assets, ito yung mga assets that can be realized in 1 year. Ito yung mga ari-arian ng negosyo o kumpanya na cash, cash equivalent, o kaya naman ay convertible into cash. Ibig sabihin pwedeng mabenta, makolekta, o maggamit within 1 year. Bakit 1 year? Kasi yearly ang submission ng financial statements. Pero lahat yun ay based pa rin sa daily financial transactions, kaya mahalaga na maayos ang records mo. Para hindi ka malito, naririto pa ang mga account titles under current assets o yung mga bagay na kayang magamit, maubos o makolekta within 1 year. Una ay ang cash. Ito'y money on hand or in banks o di kaya naman ay cheque and other medium of exchange in business transactions. Cash ang accounting title na ginagamit sa lahat ng financial transactions na involved ang pera. Ang sumunod ay ang accounts receivable. Ito naman yung utang ng customer sa negosyo, pero verbal na usapan lang ang naganap. Aling Karen, sabi po ni Mama, pautang daw po ng 1 kilong bigas, sa makalawa daw po ang bayad. Ay, samahan niyo na daw po ng 2 sardinas, 1 gatang na mantika, saka na din daw po ng bawang at sibuyas. Tip, laging tatandaan na usapan lamang ang naganap sa utang na ito sa iyong negosyo at walang dokumento na sumusuporta dito. Tandaan ang phrase na sold on account. Pag nakita mo yan, ibig sabihin ay accounts receivable ang pinag-uusapan natin. Ang pangatlo naman ay ang notes receivable. Ang notes receivable ay parang accounts receivable lang din. Ibig sabihin, may customer na nag-purchase ng produkto o serbisyo ng negosyo pero utang muna. Ang pinagkaiba lang, kung sa accounts receivable ay usapan lang ang naganap, dito sa notes receivable ay may dokumento na nakasali. Kumbaga, umutang pero may dalang promissory note. Tip, tandaan nyo lang ang phrase na supported by a promissory letter. Kapag nakita nyo yan, automatic na notes receivable ang pinag-uusapan. Ika-apat, inventory o merchandise inventory. Ito yung mga pambentang produkto na nasa estante pa ng negosyo at hindi pa na ibebenta. Parte pa rin sila ng current assets. Ang panglima ay ang prepaid expense. Sa prepaid expense, ang negosyo ay magbabayad in advance sa ibang entity. Yung perang ibinayad ng negosyo ay hindi pa expense dahil natatransform lang naman yung cash into another form of asset. At habang dumadaan ang panahon, nakokonsume ang asset na ito at saka pa lang nagiging expense. Mayroong 3 halimbawa ng prepaid expenses. Una ay ang supplies. Ito yung mga items na binili ng negosyo na magagamit din para sa negosyo pero hindi sila yung pangbenta. Halimbawa ay ink ng printer, marker, bond paper. Kapag nagagamit ang mga ito ay nako-convert na sila into expense. Ang sumunod ay ang prepaid insurance. Kadalasang nagpapa-insure ang mga negosyo ng mga mamahaling assets nila para kung magkaroon ng di inaasahang pangyayari gaya ng sunog o aksidente, ay may makukuha silang halaga mula sa insurance company. Ito ay prepaid expense dahil nagbabayad in advance si negosyo para sa coverage ng mga bagay na pina-insure niya. Kapag natapos na ang coverage ng insurance niya, ay nako-convert na ito into an expense. Ang huli under prepaid expense ay ang prepaid rent. Kung nangungupahan lamang sa pwesto ang isang negosyo o kumpanya, ang prepaid rent ang paunang bayad na ibinibigay nito para sa paggamit ng pwesto. Ang ibinayad ng negosyo na cash ay natatransform sa isa pang asset, which is ang malayang paggamit niya sa pwesto na nirerentahan niya sa kung gaano katagal man niya ito binayaran. Habang lumilipas ang panahon, nakokonsume niya ang binayad niyang prepaid rent at nakoconvert ito sa expense.
Ang panghuli na pag-uusapan natin under current assets ay ang tinatawag na contra-asset accounts for current assets. Halimbawa nito ay ang allowance for bad debts o allowance for doubtful accounts. Ito yung mga pautang ng negosyo na hindi alam kung mababayaran pa o hindi na. Kung ang current assets ay kayang gamitin, makonsumo at makolekta sa loob ng isang taon, ang non-current assets naman ay kabaliktaran. Non-current assets cannot be realized within 1 year. Ibig sabihin nito ay ang mga fixed assets ng negosyo na magagamit sa pangmatagalang panahon at hindi makukonsume sa loob lamang ng isang taon. Ang mga account titles under ng non-current assets ay ang mga sumusunod. Una ay ang PPE. Ang ibig sabihin nito ay property, plant, and equipment. Ito ang mga fixed assets na vital sa main operation ng business. Ikalawa ay ang land. Aba, kailangan pa ba nating i-explain to? Well, sige na nga. Ito yung piraso ng lupa na ginagamit sa operasyon ng negosyo. Pwedeng tayuan ito ng istruktura, taniman, gawing parking at kung ano-ano pa. Ito lang ang tanging asset na nag-a-appreciate o tumataas ang value over time. Ang pangatlo ay building. O kailangan pa bang i-memorize yan? Basta ito ang istruktura na itinatayo sa lupa, kagaya ng office, warehouse, shop at kung ano-ano pa. Ang pang-apat ay equipment. Napakaraming uri nito. Maaaring kotse, truck, air conditioner, computer, printer at kung ano-ano pang makinarya at kagamitan na ginagamit sa negosyo. Tandaan lamang na yung mga consumable within 1 year ay hindi kasama dito. Ang mga account titles na kadalasan mong makikita na nasa ilalim ng kategoryang ito ay delivery equipment, store equipment at office equipment. Ang panglima ay furniture and fixtures. Anong pinagkaiba ng dalawa? Kapag furniture, nakapatong sa sahig gaya ng tables, chairs, and cabinets. Kapag fixtures naman, ito ay nakasabit sa kisame o sa dingding kagaya ng curtains, frames, and lighting. Pero lahat ng ito ay karaniwang tinatawag lang sa title na furniture and fixtures. Ang pang-anim ay ang intangible assets. Pag sinabing intangible ay hindi nahahawakan. Halimbawa ng mga intangible assets ay patent, franchise, copyright, licenses, at trademarks. Ang mga ito ay nasa non-current assets dahil pangmatagalang assets ang mga ito. Ang panghuli ay ang contra assets for non-current assets. Kanina ay napag-usapan natin ang contra assets sa current accounts na ang halimbawa nga ay ang pautang na hindi natin sigurado kung mababayaran pa. Dito naman sa contra asset for non-current assets, ang pinag-uusapan natin ay ang pagbaba ng halaga ng mga non-current assets na mayroon ng negosyo, maliban na lamang sa lupa na nabanggit kanina. Ang tawag dito ay accumulated depreciation. Ayan, tapos na tayo sa assets. Ang dami, no? Pagod ka? Ikaw kaya magsalita rito. Char, pumunta naman tayo sa liabilities. Ang liabilities ay ang pagkakautang ng negosyo sa ibang entities. Kung matatandaan sa istorya kanina, ikaw si Nanita at ang nanay mo si Aling Nena ay umutang para pambili ng L300 para sa delivery business niya, di ba? So ang tawag sa utang na ito ay utang ng ina mo, char. Ang tawag dito ay liabilities. Sa pagkakataong ito, ang negosyo ang debtor o ang umutang. At ang inutangan, ang tinatawag na creditor o nagpautang. Kagaya ng sa assets, mayroon ding dalawang uri ang liabilities. Mayroong current liabilities at mayroong non-current liabilities. Pumunta muna tayo sa current liabilities. Ang current liabilities ay ang utang o obligasyon ng negosyo na dapat bayaran sa normal operating cycle na isang taon. Ang mga account titles under current liabilities ay ang mga sumusunod. Una, accounts payable. Kung kanina sa current assets ay may tinatawag na accounts receivable o yung pautang ng negosyo na usapan lamang ang pangako ng pagbabayad, dito naman ay ang negosyo naman ang umutang sa pagbili ng mga materyales o serbisyo mula sa ibang negosyo
at usapan lang din ang pangako ng magbabayad sa loob ng isang taon. Ang ikalawa ay notes payable. Dahil ngayon ay ang negosyo naman ang may pagkakautang sa ibang entities, ang negosyo naman ang gumagawa ng promissory note na nangangakong babayaran ng pagkakautang sa due date. Ang pangatlo ay ang utilities payable. Ito naman yung kadalasang binabayaran ng negosyo kagaya ng kuryente, tubig, internet at alam niyo na yan. Ang pang-apat ay ang interest payable. Matatandaan na napag-usapan natin ang notes payable. Nabanggit natin kanina na sa utang ng negosyo na ito ay may supporting document o promissory note at kadalasan din ay may interest ang halagang kailangang bayaran. Ang interest na ito ang tinatawag na interest payable. Ang ikalima ay ang salaries payable. Ang mga tauhan sa negosyo ay dapat na swelduhan para sa serbisyong kanilang ibinibigay sa negosyo o kumpanya. Kapag hindi sila agad na swelduhan, ito ay utang pa sa mga empleyado at pumapasok sa tinatawag na salaries payable. Tandaan lamang na lahat ng payables ay ginagamit muna o kinokonsume muna bago bayaran. Ngayon naman ay pumunta tayo sa non-current liabilities. Ang non-current liabilities ay yung mga pagkakautang na mas mahaba pa sa isang taon ang due date at dahil doon ay hindi na ito sakop ng isang cycle ng recording. Una sa mga ito ay ang notes payable. Kagaya din sa current liabilities, mayroon ding notes payable para sa non-current liabilities. Ito ay mga utang ng negosyo sa creditors na may supporting promissory note mula sa negosyo pero ang due date ay malayo pa o hindi papasok sa parating na taon. Ang ikalawa ay ang loans payable. Ito yung kadalasang utang in the form of cash ng negosyo mula sa isang bangko o financial institution na may interest. Ang pangatlo ay ang mortgage payable. Ito ay pagkakautang ng negosyo sa bangko na imbis na promissory note ay ipinapasok ng negosyo as collateral ang real properties nito. Ibig sabihin, kapag hindi nabayaran ng negosyo ang pagkakautang nito, kukunin ng bangko ang collateral, ito man ay building, lupa o sasakyan. Atin naman ngayon pag-usapan ang owner's equity. Ang owner's equity, kagaya ng nabanggit kanina, ay ang share ng owner sa total assets ng isang negosyo o kumpanya. Ang owner's equity sa isang kumpanya ay maaaring lumaki, syempre kapag dinagdagan ng may-ari ang investment nito. Nababawasan din naman ito kapag nag-withdraw siya mula sa asset ng negosyo para sa sarili niyang gamit. Bukod dito ay maaari ding madagdagan o mabawasan ang owner's equity kapag may tinatawag na net loss o net income. Ang mga account titles na dapat mong tandaan under owner's equity ay ang mga sumusunod. Una, ang capital o owner's capital. Ito ang talagang account title kapag ang pinag-uusapan natin ay ang investment o yung personal na pera na dinala ng may-ari sa negosyo niya. Tandaan na sa pagre-record, maaaring palitan ang salitang owners ng apelyido ng may-ari ng negosyo. Halimbawa, sa kaso ni Aling Nena, ang tunay niyang pangalan ay Nena Bagong Hasa kaya ang ilalagay na title ay Bagong Hasa, Capital. Ang susunod ay ang drawing o owner's drawing. Ito yung account title na ginagamit kapag nag-withdraw ang may-ari para sa personal na gastos. Kung kanina ay Bagong Hasa Capital ang ginamit, ngayon naman ay Bagong Hasa, Drawing. Bukod sa assets, liabilities at owner's equity, may iba pang account titles na dapat mong tandaan. Isunod na natin agad ang revenue. Ang revenues ay ang mga kita ng negosyo mula sa operations nito. Ang mga account titles na nasa ilalim ng revenues ay una, service revenue. Ito'y kita ng mga negosyo na ang nature of business operation ay service. Tandaan lamang na ang pinag-uusapan natin dito ay mga negosyo at serbisyo kagaya ng sa massage parlors, barbershop, car wash, at hindi yung professionals ang nagre-render ng service. Ang ikalawa ay ang interest income. Kapag ang pera ng negosyo na nakadeposito sa bangko ay kumita ng interest,
ito ay pumapasok sa tinatawag na interest income. Ang pangatlo ay sales. Kapag ang nature of business operation ay manufacturing or merchandising, ang tawag sa kita ay sales. Ang pang-apat ay ang professional fees. Ang professional fee ay ang kita ng isang profesional o eksperto gaya ng isang doktor at abogado sa pagbibigay ng serbisyo sa mga kliyente. Tandaan din na ang lahat ng kita ng negosyo o kumpanya ay karagdagang asset at owner's equity. Ang huling account title na pag-uusapan natin ay ang expenses. Ito ang kabaligtaran ng revenues. Dito naman nire-record ang mga gastos ng negosyo o kumpanya. Dahil may lumalabas na pera, nababawasan ang asset ng kumpanya. At dahil doon ay nababawasan din ang owner's equity. Ang mga account titles na kadalasan mong makikita sa ilalim ng expenses ay, una, utilities expense. Ito yung mga binabayaran sa tubig, kuryente, internet para sa isang accounting period. Ito ay napag-usapan na natin kanina sa liabilities, pero doon, utang pa lang siya ng negosyo. Ngayon, ay binayaran na siya ng negosyo. Ang sumunod ay ang salaries expense. Ito naman ang ipinapasweldo ng negosyo sa mga empleyado nito. Kagaya ng nabanggit, kanina ay nasa liabilities din ito dahil hindi pa siya bayad. Ngayon ay expense na dahil ibinigay na ng negosyo ang sweldo sa mga tauhan nito na full-time o permanent. Ang ikatlo ay ang wages expense. Halos kapareho lang ito ng salaries expense. Ang pinagkaiba lang, ang pinag-uusapan natin ng mga tauhan ng negosyo ay contractual pa lamang o per oras o per output ang bayaran. Ang sumunod ay ang taxes and license expense. Ito naman ang ginastos ng negosyo para sa pagpaparehistro nito at para makapag-operate at magbayad ng tax. Ang sumunod naman ay ang cost of sales. Ito ay ang cost o yung gastos doon sa goods o produkto na naibenta. Matatandaan na habang nasa estante pa lang ang produkto, ito ay tinatawag na inventory at nasa ilalim pa rin ang asset. Dahil hindi naman nawala yung cash na ipinambili o ginastos dito, na transform lang siya into goods. Pero ngayon na naibenta na siya, yung cash na nagastos natin sa cost ng merchandise or goods ay lumabas na o nawala na kaya papasok na siya as expense. Sa madaling salita, ito yung pinuhunan mo doon sa ibinenta mo. Ang huli ay ang supplies expense. Matatandaang sa assets ay mayroon ding supplies na napag-usapan. Nasa assets pa siya kanina dahil hindi pa siya nagagamit o hindi pa nauubos. Lahat ng magagamit sa mga ito ang papasok as supplies expense. Isang paalala lamang, ang lahat ng accounting titles na ito ang commonly used account titles. Kung tutuusin, mas marami pa talaga sila. Pero huwag kang mag-alala, unti-unti ay mapag-aaralan din natin ang iba pa. Bakit nga ba mahalaga ang account titles or ang accounting terminologies? Well, dahil lang totoo, marami namang estudyante ang talagang nakakaintindi sa paraan ng pagre-record ng financial transactions. Subalit nahihirapan at nagkakaproblema na dahil karamihan sa kanila ay hindi alam o nalilito sa appropriate terms or account titles na ginagamit for recording. Nabanggit sa unang video na mahalaga ang analyzing and English comprehension skills. Kapag nalito ka sa terms o sadyang hindi mo ito alam, ang resulta, mali ang magiging process ng pagre-record mo. Napagod ka ba? Ako din. Kaya sa susunod na video na natin pag-uusapan ang mga halimbawa ng mga bagay na napag-usapan natin sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell para updated ka sa mga susunod na videos na ating gagawin.